white baby tiger po na 10 months po. Photo encounter po yun namin, sir. Pwede po kayo bababa dito po namin, sir, para picture po sa malapitan po. Baluarte. Dito kami sa shuttle. Yan o. Baluarte na kami. Baluarte, Baluarte. Nagulat tuloy sila. May restaurant siguro dyan. Crocodile lang. Laki niyan. Nabudot talaga po. Ang kakapal nyo naman. Go man. Oh, that was so weird. It's cold. Wait. That's cool. Yeah. Kuya eh, sa giningan. Layo mo. Huwag mo ipunta dito. Ay, huwag mo yan. Anong dahon ito? Dahon ba ng mais to? Hindi po, parang napier po parang grass po.
Ito pa mama mo. Wala na. Bye-bye. Dami pa ako. Dali, pakainin mo yung tabi mo. Masyadong masiba itong sa tabi mo. Nandito sa tabi. Kawawa naman yung iba o wala pa yung isa o. Dad, yun o wala. Okay, meron. Oo, ang dami na yung kinain. Nagdodopinod-tip na. Pero na yun ito doon.